Nananawagan ang otoridad sa mga motorista kasunod po ng naitatalang road accident sa Dagupan City. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Police Lieutenant Salvador Cacho, ang admin officer ng Dagupan Police Station at Police Community Precinct 1 Commander, mas mainam kung hindi mabilis ang pagpapatakbo ng sasakyan upang maiwasan ang anumang insidente. Kasunod na rin ito ng naganap na vehicular accident sa Barangay Karanglaan sa Dagupan na kinasangkutan ng isang motorsiklo at tricy, kung saan habang binabagtas ng driver ng motor ang national highway sa barangay, aksidenteng nasagi nito ang tricy na papasok din sa nasabing kakalsadahan. Itinagpo pa sa paggamutan ng dalawa, bagamat idineklarang dead on arrival ang driver ng motor. Paalala ng otoridad, ugaling sumunod sa mga batas trapiko upang mapanatili ang kaayusan sa mga kakalsadahan. IFM News. IFM News. IFM News.